Hatod sa Indo, kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay mga kahimanwa. Kumusta po kamo? Ako po si Shalo Barnedo para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibahan nindo kami niya na Webes. Petsa 3 kan bulan nin Hulyo taon 2025. Asin mapabot po kami sa Indo nin mga impormasyon na may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para po sa Indong mga kahapotan, mag-upload po sa station sa 480-5509 puon alas 11, sundo alas 12 nin pagkaudto kada Webes o sa CP number na Smart 0947-034-2915. Ulitin ko po, 0947-034-2915. As in, pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina. Lunes, sundo, Biyernes, puon, alas 8, sundo, alas 5, hapon. As in, pwede man magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukua sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Kami man po sa indong naaantabayanan sa internet as in sa Facebook page kan DZGP. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR Ngunyan. Matrayong pong kinundusir kan Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol ang taunang Saringgaya Awards kung saan igre-rekognisar ang mga akadim, organisasyon, lokal na gobyerno asin mga pribadong sektor na nagtaonin mga signifikanteng kontribusyon sa pangataman kan kapalibutan asin nagsisirbing inspirasyon sa komunidad sa saindang pagprotehir, mantenir asin sustenir kan mga manlain-lain na programa para sa karakahayan kan satuyang kapalibutan. Sigun kay DNR Bicol Regional Executive Director o RED Francisco Emilia Jr. ang Saringgaya Awards na sa Bicol sa napigsa sa Gibo, may obheto na magtaonin onra sa mga signifikanteng kontribusyon kan mga Bicolano para sa kapalibutan. Mientras tanta nakua kan local government unit kan Tabaco City an award sa LGU category. Gina naman kan Central Bicol State University of Agriculture an academic category, Worldwide Fund for Nature Philippines Donsol Integrated Conservation Program man ang nangenot sa People's Organization as a non-government organization category, mantang nakuaman kan Metropolitan Water Naga District ang award sa industry category. Sa ika-23 na taon kan selebrasyon na ginibo sa Marison Hotel kan Hunyo 30, 2025, ang search for nominees pigbuksan sa gabos na individual, grupo, organisasyon, lokal na gobyerno asin mga pribadong sektor na may mga programa na daipig pondohan kan DNR, National Government Agency o NGA, asin lokal na gobyerno kan Abril 2025. Pig-apod na pinakahalangkaw na Regional Environmental Award ang Saringgaya Awards na pinunan kan taon 2000 na buot sa bihon, marambong o bastante. Mientras tanto,
Sa pagpuon kan panahon nin tag-uran, ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol nagpagirumdum sa publiko manungod sa kritikal na importansya kan tamang pagtapok nin basura tangani na maibitara ng polusyon asin maiwasan ang peligro nin grabeng pagbaha. An bakong tamang pagmanehar kan basura, partikularmente ang pagtapok nin mga materyales na bakong biodegradable, pwedeng magbara sa mga kanal asin mga agihanin tubig na nagkakausa nin pagbaha sa panahon nin makusog na uran. Sa iyang mensahe, pigtauan duon ni Regional Executive Director or Red Francisco Emilia Jr. na ang tamang pagtapok nin basura, bako sana responsibilidad kan nagkapirang tawo, kundi kan gabos para sa pagprotehir kan satuyang kapalibutan asin mga komunidad. Ang DNR Bicol padagos na nakikipagtabangan sa manlain-lain na local na gobyerno, mga organisasyon asin mga komunidad, tangani maipalakop ang mga gawi na nagpopromotir nin mga sustainable asin responsableng pagmanehar kan mga basura na maasigurar sa mas ligtas asin mas malinig na kapalibutan. Ini ang katribunan kan mga bareta sa DNR kunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Tarong makakalikas ang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraantabay. Enot po sa gabos, gusto ko po bation ang mga pag-iriba ko digdi sa Regional Strategic Communication and Initiatives Group, kay Ma'am Ansi, kay Ma'am Joanne, kay Judy, asin kay John. Sarong makakalikas ng aldaw man po sa mga mahihigos na mga personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo kan samuyang matibay na direktor na si Red Francisco Emilia Jr. sa opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services at ARD Attorney Ronel C. Sopsop, dyan po sa office ni Assistant Regional Director for Management Services ARD Ronel B. Astor, Assistant Regional Director for Special Concerns Ma'am Adona P. San Diego. Good morning po sa indo. At syempre, data po pwede lingawan ang mga karibahan ta na personahes hali sa Mines and Geosciences Bureau headed by Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin man po dyan sa Environmental Management Bureau headed by OIC Regional Director Jerry Jeronimo R. Sanyas. Good morning po, marhay na aga man po sa mga naghihiling kan sa tuyang FB Live asin para dangog po han DCGB. So, ngonyan na daw po yaw na po kita sa enot na webe kan bulanin Julio. Madali yun po adi. Garo sa nakita nagpikit tapos pagmuklat kabangaan na kan taon. Hulyo na tapos na ang January, February, March, April, May, June, July. Yaw nakitangon niya digdi sa enot na week kan sa tuyang July. So, marhay na aga po sa gabos ng mga magurang asin estudyante na nagdadawag niya sa tuyang programa. Ang aram ko po kaya, may mga estudyante na nag-start na kan sa indang classes. Alam po dyan sa Genicom since si Mati, hello, good morning po kay Mati. Nagpupo na sinda sa indang pagklase asin ang Bicol University naman at ang UST Legazpi ay bakasyon pa sana. So sa August ata ang sa indang puruunan kang pagklase. So kung sa man po kamungo niya na aldaw na nagdadangog sa satuyang programa, sarong makakalikas ang aldaw po sa indo. At kung magigirumduman po nindo ka nakaaging programa niya to na pag-urulayan ta ang manungod sa cave management and protection. So tulo po sa matitibay na personahes hali sa Conservation and Development Division, partikularmente sa Protected Area Management and Biodiversity Conservation Section o CDD PAM BCS, ang naghera sa tuyanin mga impormasyon manungod digdi sa tuyang topic na cave management and protection. So, i-share ko lang po gila yun kung ano po itong nagkapirang importanteng fact
facts na pig-share ninda sa satuya. So mataraman satuya mga para daw gariman nga ya ini mapa-review, nagpapa-review, gari mapa-exam. Pero chill lang po kamo dyan ta ini para lang ini sa mga dai nakadangog ka sa tuyang programa last week. So bale po pighiras kan sa tuyang mga guests kung ano nga ba ini napigaapod ta nga ni na caves or kuweba. So sikun po sa inda inida po mga butas o uka sa Earth's surface na naturally born. So bako po ini man-made, hindi po naturally born as in pwede po malaog nin tao. So, pig-share po ninda digdi sa Region 5 sa Rehiyon Bicol as of December 2024 da po. Igwa po kita nin 383 caves kung saan 208 po, 208 na-assess kan DNR. So, every year nadadagdagan da po ito na numero ha mga caves dahil may mga syempre pigre-report ang mga local government unit ang mga barangay na nahihiling dang kuweba dyan sa indang area of responsibility. As in, kadaklan po digdi sa mga caves na ini, mahihiling po digdi sa Satuya, sa Albay. Igba po kita digdinin 132 caves as in ang pinaka-usual o karaniwan daa po na klasinin cave na mahihiling digdi sa Satuyang rehiyon. Iyo po ang pig-aapod na limestone cave o solution cave. So ini daa po na mga limestone is mga sedimentary rock formation na nabuo halit sa mga naipon na calcium carbonate. So, sa mga estudyante ta dyan, lalo na sa mga elementary students, aram po kasi tigtuturo pa ini Earth and Life Sciences ata na day ko na tandaan masyado ang particular na apod, pero aram po haapot ini ka kang sa tuyang mga ma'am sir. So sa mga estudyante na nagdadangog dyan, pwede na kamo maka-recite, ma'am sir, may akudan po ako sa radyo abang po din sa mga caves. And if ever magamit nindo ining naukutan nindo sa samuyang programa, mag-message ka mo o kaya mag-comment ka mo digit sa mo yung FB Live para naka-recite na kamo, naka-points na kamo kay madam, igwa pa kamo ning makukuang mga eco-friendly na collaterals halit sa samoy. So nagtatao po kami digdi sa opisina nin bamboo utensils as in jute bags na pwede nindong gamiton sa indong pagklase. So ayan, pwede kang mag-model flex kasi indong mga naganahan digit sa mo yung opisina na mga bamboo utensils as in jute bag. So, mabalik po kita sa tuyang programa ngunya na aldaw. I think yauna sa tuyang guest for the day. So, tangani po na idiskutir an manungod sa dakulang selebrasyon, national celebration ini na iwa kita ngunya na bulan in Hulyo. Yaon po makakairibahan ta sa ngunya na programa ang Civil Defense Officers di as in Office of Civil Defense spokesperson na si Sir Gremil Alexis Nats. Good morning po sir sa imo. Hello ma'am, magandang umaga po at sa lahat po na nakikinig po sa atin ngayon. Good morning po, sir. First time ko ini si sir ma-interview mo niyan. Parang nag-check ako kan sa buyang programa last year. Ang naka-interview sa AI si John. So, ang topic, same topic, si sir din ang samuyang guest. So, ngunyan na taon, yaon na naman kita ngunyan para i-diskutat naman ini. Kasi syempre, taon-taon ta inintig sa celebrate. So, sige raray marhay na aga po sa imo sir Guillermo. So, bago po kita mag-jump sa satuyang programa ngunyan na ALDAW, which is ito nga ning National Disaster Resilience Month, pwede po ba na makashare po muna hamunin kadikit na impormasyon manungod po sa Office of the Civil Defense kung ano po ang tigigibo kang OCD po? Ang Office of Civil Defense, yung office po namin, yan po ang executive arm and secretariat po ng NDRMC at dito naman sa regional level sa RDRMC Bicol, kami din yung nag-orchestrate ng mga DRM activities sa buong bansa. So, ayun. Siya ang OCD, base sa sinabi ni sir, ang OCD ay siyang implementing arm, tama po ba? Implementing arm kan National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC. So, ano po ba sir ang primary mandate? Ano po ba ang mandato kang OCD po? Ang pinakamandato talaga namin, yung primary mission namin is to provide a
pagbigay ng comprehensive na National Civil Defense Program. Yan po yung una dyan. And pangalawa, yung DRM program po natin dito sa Pilipinas. And kami din yung nagbibigay ng leadership, kumbaga, in order for us na makapag-develop po tayo ng strategic and systematic approaches po para mabawasan po natin yung tsansa or ma-mitigate yung mga consequences po ng disasters or sakuna or kalamidad dito po sa Pilipinas. So yun pala ang primary mandate or legal mandate kan OCD. Ito po so pag-administer nin mga programa na asin magtaunin guidance asin assistance para makadevelop kita digdi sa nasyon nin mga programa asin aktibidad na makakatabang tanganin na mabawasan ta ining inaaputang vulnerability asin risk na kan mga komunidad pag-abot sa mga disasters. So sa OCD sir, ano po ba nabanggit nga nindo sir na nagtatao po kamo nin guidance or assistance para po sa pag-develop nin mga programa o aktibidad in relation to disaster risk reduction and management. Ano po? Ano-ano po ba sir so mga programa po na or mga activities nindo dyan sa Office of the Civil Defense na pisasagibo po nindo tangani na ito po matabangan ang satuyang mga komunidad ang publiko tangani mas mapokusog ang sa indang capacity sa pag-handle or manage kan mga epekto kan mga disaster. Si OCD, marami kaming activities na isinasagawa. Una po dyan, nagsasagawa kami ng aming capacity building activities or mga trainings para po sa ating mga national government agencies and also the different local DIRM offices. Para yung mga matrain namin, sila din yung magre-re-echo nito down to the community level. Sunod po dyan yung ating nationwide simultaneous earthquake drill. Kami po ang nangungunan dyan dito po sa Pilipinas. Kami din yung tumatao sa ating Regional Operation Center. Kahit na during normal days, kahit meron tayong major incidents or calamities, meron tayong OCD personnel dyan 24/7. And tayo din ang nangunguna sa early recovery and yung tinatawag nating logistics cluster kapag may response. Logistics cluster, ito yung tayo naghahanap ng mga pwedeng sakyan o di kaya mga air asset at water asset na pwede nating magamit during emergencies. Kami din po ay nagsasagawa ng gawad kalasag assessment. Dito binibigyan nating pugay yung mga LGUs na outstanding ang kanilang DRM efforts and also yung ating mga national government agencies and volunteer groups na maganda yung mga ipinakitang programa sa disaster risk reduction and management. And kasama din po ng OCD ang iba't ibang ahensya like Department of Development and other stakeholders po sa ating mga rehabilitation and recovery programs dito po sa Kabikulan. Pagayon itong tigsabi ni sir na ano na sinda sa OCD tig mo-mobilize sinda itong sa indang mga local DRM officers sa mga community para bako na sinda lang ang nagtataon ng impormasyon manungod dito sa DRRM kasi tama naman mas madali man talaga na mauukudan kan mga community ang tigaapud nga ng DRRM kung ang information hali sa sarong tawo na yaon man duman sa community ninda kasi na naiintindihan ninda kung ano ba so pinag-aagihan ninda kung ano sa mga disaster na pirming na nadadanas kan sa indang community. So siguro maapot po ang sa tuyang mga listeners sir. Ano po ba ining mga disasters na pigahapod ta po? Ano po ba sa mga disasters na kaiba sa tigaaputang disasters po? Pag sinabi ta po kayang disaster, yan po yung nasa RA 10121. Pag sinabi nating disaster, ito yung mga insidente na kung saan meron tayong mga widespread na human losses, yung mga major damages, at saka nagkaroon ng parang abnormality sa isang komunidad at hindi na kaya ng isang community to manage the incident. So hindi lahat ng hazards, o tinatawag natin kasing hazards or banta or peligro, mga pag-ulan, bagyo, lindol, ay nagiging disaster. Nagiging disaster po ito kapag una ay hindi na normal yung situation. Kunyari, kayo sa community, sa komunidad, hindi kayo makatawid ng ilog basta-basta. Hindi kayo pwedeng makapamalengke basta-basta. Hindi kayo makapagtrabaho
sa isang normal na araw, major disruption na po yan. Pangalawa, meron tayong casualties, may damages, may epekto na sa ekonomiya, gaya nung nangyari nung Christine, hindi makapasok yung mga delivery truck sa Kabikulan dahil baha sa San Fernando, Milaor. At pangatlo, kung hindi na kaya ng ating lokal na gobyerno, kailangan na natin ng tulong sa national government, hindi na natin kayang i-manage gamit ang sarili nating resources, talagang disaster na po yan. Pero most of the time, hazards po ang na-experience natin. So hindi lahat ng hazards ay nagiging disasters po. So yun, magaya na ito sir na na-discuss mo ini kung ano ba ang kinaibahan kang hazard as in disaster kasi bako gabus na tawo sa satuyang komunidad inform kung ano ba ini kasi minsan talaga tunay itong tigataram ni sir na kapag sinabing hazard, tigo consider na ninda as disaster. So base sa sinabi sa explanation ni Sir Gremil, inida pong mga disaster, aapo dun ta lang siyang disaster kung igwana nin major disruption. Aro kay itong example nga ni Sir, itong kay Bagyong Christina talagang grabe ang pagbaha na nangyari sa Camarines Sur. Asin, maski kami Sir nagduman kaya kami para mag-interview nin mga nasalanta, mga personahes kan DNR na nasalanta kang bagyo. Asin makamundo talaga sa inda mga situation na naabutan mo. So, kapag may effect na sa ekonomiya, as in talagang may mga buhay na nawala, iyon na ini ang tiga-aputang disaster. So pwede na siyang apudo na disaster, bako na siyang hazard. So, ito, natawan kita ni Sir Naz kang mga apudigdi. Kung ano nga ba ang tigi mo nila sa OCD, kung ano ang sa indang mandato, as in, kung ano ang mga activities, mga programs na sa indang tig sasagibo. Rumduman ko ini Sir, nagawad kalasag Seal of Excellence kasi parang sa Indo, July ini, kami kasi June, meron din po kaming parang, ito nga ang binalita namin kanina, yung Saringgaya Awards. So ito din, nagtatao din kami nin mga apudigdi upag mga plaque sa mga komunidad, sa mga mga eskwelahan na nakapartner kan DNR para mapakusog ini sa tuyang pag-manage as in pag-protect sa tuyang environment. Sigba man din po palang talaga kamo sa OCD ining kawad kalasag Seal of Excellence. So ongoing po ba ini sir? Sa Sa ngayon, Indo? ma'am, ay nagsasagawa na tayo ng assessment. So, tapos na yung pagkuha po natin ng data. Kasi ang ina-awardan po natin yung preceding year, the year before. So, yung mga activities nila for Oh. 2024, i-assess yun ngayong July hanggang mga yung third quarter. Then, pag fourth quarter, mga around November or December, lalabas na yung results niyan. And dun po tayo nagbibigay ng award. So, for the past year ay marami po tayong nabigyan ng LGUs ng award and sa mga special awards natin like the BRHMC nakakuha din sila ng award as the best DRRM hospital. Hopefully this year tuloy-tuloy yung pagtaas ng number of awardees natin because nung time ni RDO ko talaga pa-upwards yung ano natin. So yun yung target niya, pataas talaga yung number of awardees natin. So may hiling talaga digdi sa tigda-discuss ni Sir Grebel na talagang kapag government office, kadakol na activities na talagang ang focus ay magtaunin tabang sa tuyong mga komunidad. So dahil ko ma-imagine ang kasiributan sa mga personahes kan OCD lalo na duman sa indang division ba or section sir na nag-a-assess kan mga DRRM plans kan mga LGUs tangani na ma-ensure na itong mga plans na iguan mga LGUs niya to responsive digdi sa mga tiga-aputang disaster o kaya makakatabang sa indak in case na may tumama nga na disaster sa indang lugar. As in, so mga nag-a-assess man po kasi itong mga targets for the year kasi ito nga dakulon ka mo mga naka-line up na activities as in sa planning kaya sir, talagang grabe ang mga activities na kaipuhan gibuhon, madakulo na papel na kaipuhan basahon para ma-ensure na on track ang sarong government office. So, saludo po kami sa mga government workers niya to na padagos na nagtataong serbisyo sa publiko as in pigagampanan ng sa indang sinumpaan which is to serve the public. So, dumana kita sir sa tuyang topic talaga for the day, ni aning National Disaster Resilience Month. So, pwede po ba kami sir tawanin background regarding digdi sa tuyang celebration ng National Disaster Resilience Month? Ang National Disaster Resilience Month, ginagawa po natin yan during July. Noon po kasi, I think it was Executive Order 137, 1999. This National Disaster Consciousness Month ang tawag. Ito ay para ma-ensure na maging conscious ang tao sa mga effects ng hazard na pwedeng maging disaster. Noong 2017,
EO 29 Series of 2017, ginawa na po siya nating National Disaster Resilience Month dahil conscious na yung mga tao. Marami nang dumaang disasters. Ang target naman po natin sa National Disaster Resilience Month or NDRM ay mas maibukas yung mata ng tao na dapat resilient tayo. Pag sinabi nating resilient, parang rubber band, di ba? Kapag kahit na anong hila natin ay agad-agad tayong makakabalik sa dati nating normal activities. So yun yung target ng National Disaster Resilience Month in alignment sa ating apat pong thematic areas sa ating prevention and mitigation, sa preparedness or kahandaan natin, disaster response, at syempre ang disaster rehabilitation and recovery. So 1999 po pala ining ano nga sir, disaster Consciousness man. consciousness month. Tapos gibo siya kan 2017 na disaster resilience month na kasi nalaman na kitang mga Pilipino ay resilient na conscious na when it comes to disaster. So ngunyan ang goal na kang National Disaster Resilience Month base nga ni sa pangaran niya is maging resilient na kita, mas maging resilient ang Pilipino when it comes to disaster. So, ano po ba sir ang obheto or theme kan sa tuyang celebration ngunya na taon? Ngayon 2025 po ang theme po kasi natin ay kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan. So, ang target po kasi ng ating 2025 NDRM ay ma-ensure yung ating ongoing na mga commitment sa disaster preparedness, sa safety, sa resilience, and dapat yung whole of nation approach po natin sa DRRM. And yung kumikilos dun sa theme ng kumikilos para sa kahandaan, kaligtasan at katatagan, ang ibig sabihin po ng kumikilos ay kayang umaksyon ng mamamayan na isabuhay ang kahandaan ng bawat isa para maging ligtas sa oras ng sakuna. So, talagang dapat ma-ensure natin through the theme na down to the person level, mismong sa mamamayan, ay alam natin yung gagawin sa oras ng sakuna. So ang tema kan sa tuyang National Disaster Resilience Month pagpaliwanag ni Sir Graham magayunon para ma-ensure nga ni na kita digdi sa tuyang banwa madali kita sa pag-abot sa early recovery talagang makaskas na kita marikas na kita asin dahil na kitang basta-basta matitinag kung sakali na igwaman ni mga mag-abot na mga kasakuna sa tuyang lugar. So ano sir sa mga naka-line up po na activities? Meron po ba kamo sir dyan sa OCD na mga naka-line up na activities para i-celebrate inin sa tuyan National Disaster Resilience Month ngunya na bulan ng Hulyo po? Sa ngayong 2025 ay andyan yung ating may pa-online contest yung aming operation section. Sila yung may hawak nun. I forgot kung photo contest or video contest. Hindi ko lang kasi fina-finalize pa nila yung guidelines. Magkakaroon din kami ng culminating webinar with the different LGUs and also the national government agencies. And tuloy-tuloy pa din yung pagbibigay namin ng capacity building activities in relation sa NDRM, lalo na yung mga gustong mga trainings din na matutunan ng ating mga LGUs and national government agencies. And at the national level, maraming forum na isasagawa ang Office of Civil Defense National Office. And since very supportive ang ating LGUs and NGAs, ito yung linagay naming programa ngayong taon, and yung aming mga personnel ay bababa to provide assistance sa kanilang mga NDRM activities. Kasi maraming humihingi ng speakers from OCD sa iba't ibang probinsya. Bali, ang gagawin na lang namin, kami yung bababa papunta doon para matulungan din sila sa pag-celebrate nila ng National Disaster Resilience Month sa kanilang mga lugar. Interesting ini sir na kasi dakol talaga ng mga community ang gustong makaukod about tigi sa DRRM. So at siyan after kan sa tuyong commercial break hahaputon ta si Sir Nas kung paano ba kung igwa pang mga communities na nagdarang sa tuya ngunyan na gusto na makahagad nin tabang sa sainda kung paano ba sinda makakapag communicate sa digdi sa OCD. So
magkakaigo po na kita nin kadikit na commercial break. Time check po, it's 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. DENR Antabay. DENR Antabay. Tagiraray marhay na aldaw po sa gabos ng mga nagaantabay kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. So ngunyan po na aldaw, kairibahan ta po sa satuyang programa si Sir Gramil nasali po sa Office of the Civil Defense sa iya pong tigdidiskutir sa tuya kasubago kung ano nga ba ining mandato kan sa indang opisina. So nabanggit po ni Sir na ang Office of the Civil Defense is siya po ang implementing arm kan National Disaster Risk Reduction and Management Council or NDRRMC. So ang primary mission da po or legal mandate kan OCD is to administer a comprehensive national civil defense and DRRM program as in man pag-provide nin guidance or assistance para sa pag-develop nin mga programa or aktibidades na makakatabang tangali na mabawasan an pigaapod niya to na vulnerability as in risk kan mga komunidad or kan nasyon sa mga hazards as in man mas marhay na pagmanehar kan mga epektuhan mga disaster. So kasubago man po na nabanggit ni Sir na ininganing tig-celebrate na National Disaster Resilience Month is na ipasar kan 2017. Ini po ang nagpalit sa National Disaster Consciousness Month na kaito pong naiproklamar kang 1999. So ngunyan po na po kan 2017 ang satuyan ng sa celebrate is National Disaster Resilience Month. So bago kita mag-commercial break, tigaha po na-share ni Sir Gremil na magkakaigwasin danin mga activities in relation digdingan sa satuyang celebration ngunyan na Hulyo. As in saro duman duman sinda sa mga komunidad tangani na magtaonin assistance para digdi sa mga DRRM concepts pag-discuss kay ni mga DRRM. So in case sir may mga komunidad pa na gustong maghagad nin assistance, paano po ba kamo sa OCD makukontakan sa tuyang mga paradang? Yung mga nakikinig po sa atin ngayon lalo po at this moment sa programang ito, if may request po kayo for DRM trainings, lalo na sa mga barangays po natin, ang unang ma-recommend po namin is to coordinate po sa inyong local DRM office. Taga Legazpi, kay Legazpi CDRIM o kung taga Daraga, kay Daraga MDRIM o kung saan man po tayo napapabilang na LGU, doon po muna tayo mag-coordinate kasi ang most po sa mga LGUs po natin, trained naman po natin sila to provide naman po yung mga iba't ibang trainings po dyan sa barangay level. Pero kapag hindi nila kaya yung training, i-refer naman po nila yan papunta sa amin to provide assistance na makapaghanap po tayo ng speakers gaya ng ginagawa natin like sa ibang munisipyo, walang speakers dun sa lugar nila. Kami po yung maghahanap para po sa kanila na galing sa ibang probinsya para makapagturo po. So ayun, ang kailangan ng first step pala is mag-coordinate muna sila sa kanilang mga local government units kasi nga naman nabanggit naman nga natin kanina na padagos gigibong capacity building kan sa tuyang OCD tangani na i-capacitate iting sa indang mga local DRRM officers para sinda na ang mag-disseminate ng mga impormasyon about the disaster risk reduction and management sa mga komunidad. So, sir, meron po digding nag-message, nag-text sa tuyang programa. Ang sabi po digdi, good morning po, Sir Gremil ng OCD. Noon po ang head office nyo po, NDCC. Nakapag-request po kami ng funding assistance para sa DENR. Pwede pa rin po ba yun ngayon or mga supply na ang pwede ibigay sa DNR gaya ng rubber boat? Salamat po.
Ini po message halika sa numerong nag-end 8811. Thank you so much po sa pag-download sa mo yung programa. So ito po sir, meron daw po silang request for funding assistance. So dain niya nabanggit anong taon po ba ini ma'am sir kung pwede po nindong ma-share para asin ang apod niya po pwede pa rin po ba ito daw or mga supply na pwede ibigay sa DNR gaya ng rubber boat. May pinapamigay po ba kamo sir ng mga rubber boat po? Um, yung sa NDCC noon, the question kung sa NDCC, matagal na po yan. That was before 2010. Nung time na yon ay nagbibigay tayo ng mga kagamitan gaya po niya na mga rubber boats. And sa ngayon ay hindi ko lang masigurado kung pwede pa tayong makapaghingi. I think the question po ay galing siguro sa DNR kasi humingi si DNR ng tulong sa Opo, opo. gaya niyan sa rubber boats. Pwede naman po tayong sumulat pero technically hindi naman po kasi head office namin ng NDCC or NDRRMC. Wala pong opisina na NDCC or NDRRMC. Council po kasi yan. Collection ng iba't ibang ahensya like DNR is member ng RDRRMC. Ang nangunguna na lang po kasi dyan ay si OCD. So OCD National Office. So balik tayo dun sa question ay pwede po tayong sumulat sa national level po natin para mag-follow up kasi sa NDCC time pa po yun. Pero for our LGUs, like for example, gusto nilang humingi ng pondo para sa kanilang DRM programs kasi meron tayong mga munisipyo na talagang mababa ang ira, mababa din ang pondo nila. So ang para matulungan po natin sila makapagsagawa ng DRRM projects ay kailangan po nilang humingi ng tulong sa National DRM Council para mabigyan sila ng National DRM funded programs. So yan po, meron po tayong guidelines na makikita po natin uh, sa online o di kaya sa ocd.gov.ph. Pwede po tayo diyang mag-check ng mga guidelines para maka-access tayo sa NDRM Fund. Puntahan lang po natin yung tab na NDRRM Fund. I-click lang po natin yon sa website ng ocd.gov.ph para makita po ninyo kung ano ba yung mga qualified na mga projects na pwede po nating ma-request. Lalo na po kung kayo ay nanggagaling sa mga 4th, 5th class municipalities para matulungan po kayo ng Office of Civil Defense through the National DRM Fund. So ayun, for sure dako lang magiging interested digdi sa tiga-aputang tabang of apo digdi o sa mga komunidad. So talaga naman kaunti lang for sure ang mga budget kan sa tuyang mga barangays, especially ang mga barangays niya to na tigtataohan man kang upper class niya to. So kinakaipuhan ninda kitabang. So in case po sa mga nagdadangog sa tuyang unyan, kaipuhan po gusto po nindo na maghingi ng tulong sa tuyang OCD. Base po sa sabi ni Sir Gremil, mag-visit ka mo sa ocd.gov.ph, tama po ba sir? Visit lang ninda itong website. Tapos meron po doon na area na NDRRM Fund. So Yes po. yaw na po duman sir so mga apo digdi o mga kaipuhan nindang itao or kaipo mga requirements tangani na maka-avail sinda kaining tiga-aputa pong help. Tama po ba sir? Yes po, ma'am. Lalabas din po doon yung mga projects na binavalidate po natin. And you can also, kung ako, ay mag-coordinate din po muna tayo sa ating local government unit. Lalo na yung from the barangay level. Kasi what if meron na rin po pala silang project na inilaan para sa komunidad na yon para hindi po tayo madoble, para hindi rin madoble yung effort po natin. Kasi meron din tayong sa LGUs na mga sinasagawang projects, baka hindi pa natataon para po sa community or barangay nila. Baka inuna muna yung ibang communities, then kayo na rin naman po yung susunod. Yun po yung una po natin gagawin, mag-coordinate sa LGU level po natin, sa city or municipality. So ayun, maganda yung tawag dito sinabi ni Sir Nas, talagang balik tayo doon sa pakikipag-coordinate muna sa ating mga local government units kasi sila naman talaga ang mas nakakaalam ng mga ng mga targets. So, malay nga naman talaga natin na una lang yung ibang barangay tapos next na pala kayo kasi may mga sa government po kasi may mga quarterly targets yan. So baka this quarter ito munang barangay, next quarter naman kayo. So mag-visit lang kayo sa mga local government units ninyo para tawag dito mas magkaroon ng clarification yung mga queries ninyo as in
mabigyan na din kayo ng assistance in case na meron pa kayo mga further questions niyan sa mga ina-ask po ninyo. So, basahin ko po muna sir itong mga nag-comment sa tuyang FB Live. So, galing po kay Ma'am Rosa Betis. Good morning po DNR, DZGB. Pabati po Heaven's Friend Staff, Agarwood Tea and Plants, Bitano, Legazpo City from Malate, Manila. So, good morning po Ma'am Rosa Betis. As in, sabi naman po ni Sir Alvin Uy, di po ba under kayo ng Department of National Defense? Question po pala ito, Sir Gremil, from Sir Alvin Uy. Di po ba under kayo ng Department of National Defense? Yes po, ma'am. Yes, and sir, tama po yun. Ang Office of Civil Defense ay nasa ilalim po ng Department of National Defense po kami. So ayan. Sir, mabalik po kita tuman sa ano. Gusto ko lang kasi kanina 'di ba, puro ang mga activities niyo po is all about sa mga LGUs natin. So pupunta kayo sa mga local sa ating sa publiko kangani na mag-extending help. So kumusta po ba sir ang relationship kang OCD sa mga local government units niya to? Okay naman po ba sa indong relationship? Ano po ba yung may mga problema po ba kamo as of date na nai-encounter kapag nakikipag-communicate kayo sa kanila, or okay na talaga sa ang mga community natin lalo na when it comes to disaster resilience and management po? Sa ngayon, ma'am, wala naman napapabalita or nakakarating na balita na concerns with the different LGUs kasi sa leadership ni Director Yukot, ang gusto talaga niya, kung may ano man ang request ng LGU, ay i-address din agad namin. So, gaya sa section din na hawak namin sa training, ay gusto ni RD lahat mapagbigyan. So, kung may request ng training, ay pupunta kami o di kaya magpapadala tayo ng mga OCD trained speakers para matraining po sila. And at the same time sa LGUs din, bumababa din ang team namin for the Gawad Galasag para kung ano man yung mga kailangan nilang punuan or kailangan nilang mga activities para makapasa sa Gawad Galasag, ay tinutulungan din sila ng team ng Gawad Galasag group namin para makapagsagawa ng parang project proposal, para masagawa ito. And gusto ring ma-ensure ng Office of Civil Defense kasi kahit na hindi sa amin directly under ang mga local DRM offices kasi under sila ng LGU na under din ng DILG, gusto ni RD Yukot na mapalakas yung coordination with the different local DRM offices kasi sila yung nasa forefront. Sila talaga yung nandun sa baba na nakaka-experience ng mga hazards and disasters. Kaya isa yon sa number one priority namin, yung yung malakas na partnership with the LGUs. Oo nga naman talaga. Tama na kailangan natin palakasin yung relationship natin sa ating mga local government units kasi talagang sila naman ang nandiyan sa unahan kapag in case of disaster, sila yung mamamahala sa kanilang area para tawag dito maka-cope up sila doon sa disaster na experience nila. So napakaganda ng tawag dito na leadership na pinapakita ni Director Yukot na gusto niya na kapag may query, kaagad-agad na ma-address para hindi din talaga magpatong-patong, hindi din magkaroon ng tawag dito problema sa pakikipag-coordinate natin sa LGU. So siguro sir, ano na lang, ano po ba yung gusto ninyong sabihin sa mga nakikinig sa atin ngayon lalo na at sineselebrate natin itong National Disaster Resilience Month? Sa ngayon po, ngayong buwan ng Hulyo ay sineselebrate natin ang National Disaster Resilience Month na gusto nating ma-ensure na mapalakas po ang kapasidad ng lahat, whether from the private po tayo, whether from the public, or regular citizens po ng ating bansa. Kasi ang disasters, walang pinipili po yan. Na sa gobyerno ka man o hindi, mayaman ka man o hindi, lahat tayo pwedeng maka-experience ng disasters. Kaya ang isa po sa may recommend po natin, pag may mga DRM activities po sa ating mga lugar, ay sumali po tayo. Tumulong po tayo sa ating mga barangay DRM committees. Second, ay isave lang po natin ang hotline numbers ng mga LGUs. Or kung meron din tayong barangay hotline number, isave natin sa cellphone para may agad tayong matatawagan in case na mayroong sakuna. At lagi rin po nating i-check ang mga official Facebook pages ng ating mga partner stakeholders gaya po ng Pag-asa, FIVOX at DENR-MGB
para malaman po natin kung ano ang latest updates or forecast na pwedeng ma-experience ng ating mga lugar, lalo na kung nasa mga high-risk areas po tayo. So ayun. So in case sir na gusto nilang mag-contact sa inyo, ang pupunta na lang po ba sila diyan sa Camp Ola para po makipag-coordinate sa inyo, or pwede po ba or may mga hotline po ba kayo sir na pwedeng mai-share ngayon dito sa ating programa para po maisulat din ng ating mga tagapakinig? Meron po tayong cellphone numbers po sa ating OCD Operation Center. And sa Smart po, ito po yung 0928-505-3861. At para naman po sa Globe po namin, ito po yung 0917-574-7880. So yan po yung ating office hotline numbers sa Office of Civil Defense 5. Kung kayo po ay may katanungan, ay sasagutin po ng ating mga personnel mula sa Operation Center at i-relay din ito sa assigned na mga sections dito po sa aming opisina. So ayun. In-announce na po ni Sir Gremil ang kanilang hotline number. So sa mga hindi po na nakakuha, so ito po ang sa Smart daw po, ang kanilang hotline number sa OCD ay 0928-5053-861. As in, sa Globeman po is 0917-574-7880. So siguro mag-visit na lang din po kayo sa official page ng website page ng OCD para tawag dito, mas magkaroon kayo ng tawag dito ng copy, as in ng mga mas maintindihan ninyo yung mga dinidiscuss ni Sir Manunugod dito sa National Disaster Resilience Month, as in sa mga activities na ginagawa nila dyan sa OCD. So may mga gusto po ba mo Sir Gremil, na i-shout out po mga kasama nyo po dyan sa OCD? As in dito po pala Sir Gremil po, ang Facebook page po nila ay Civil Defense Bicol Region 5. So ayan, punta na lang, visit lang po kayo sa FB page nila, at syempre tawag dito, like na din kayo para updated kayo sa mga information na dinedisseminate ng ating OCD. So ayun po sir, meron po ba kayo Sir Gremil na gustong i-shoutout mga katrabaho niyo po dyan sa OCD na katulong ninyo sa pagsasagawa nitong mga activities ninyo dyan sa Office of the Civil Defense? So binabati ko din po, syempre, yung aming Regional Director, si Director Claudio Eliucot, ang aming Division Chief, Sir Cesar B. Adornado, at lahat po ng personnel ng Office of Civil Defense 5 and ang aming mga partner agencies like DNR na laging sumusuporta sa aming mga activities sa DRM, at lalo na rin sa pag-approve ni Regional Executive Director sa paghiram namin kay Sir Ronnie Nieva, ang DRM focal ng DNR, kasi isa siya sa mga main speakers namin for DRM. So thank you po sa ating Regional Executive Director sa pagpapahiram kay Sir Ronnie Nieva sa mga capacity building trainings. Thank you so much din po in behalf sir ng DNR, kasi yun nga, kakatapos lang din, naalala ko, kakatapos lang din ng second quarter NSED namin, at talagang kayo po pala ang namamahala ng mga national yung mga NSED natin. So si Sir Ronnie Nieva din talaga very active din when it comes to sa pag-announce ng mga ganitong mga programa ng OCD. So thank you so much po sa magandang relationship with Sir Nieva, Sir Gremil. So sige Raray po, ngunyan po natin celebrate ini National Disaster Resilience Month, same po sa pangapudan kan sa tuyang OCD representative na Sir Gremil. Sana po dai kita magdunungan kapag in case na may mga disaster. So ito nga ni sabi niya, wala na mahirap at mayaman kapag may sakuna. So talagang magigirumduman ta ka mga past last year dakulo na mga very makusog na mga disaster na nagtama sa tuya. As in, duman mo talaga makikita na despite gaano kayaman, gaano kadaming pera ang hawak mo, hindi mo siya magagamit in case na may sakuna, kasi nga 'di ba walang kuryente, walang mga pwedeng daanan. So ayun, usually may mga baha at saka mga struck na mga kabahayan. So ayun, sana ngayon na sineselebrate natin ito, matuto tayo na makinig sa mga kinauukulan in case na may mga sinasabi sila na tawag dito, umalis sa bahay kasi nga na doon kayo sa area na talagang tatamaan. Sana po sumunod para maiwasan din natin. Wag lang
tulungan natin wag lang natin isipin na matutulungan natin ang gobyerno sa pagpababa ng mga casualties, kundi tulong na din sa pamilya ninyo. Kasi syempre kung ikaw ay isang mother or tawag dito, padre de pamilya o kaya ilaw ng tahanan, kawawa naman ang mga anak ninyo in case na may mangyaring masama sa inyo or syempre sa mga tawag dito kamag-anak ninyo. So ayon sa Giraray po, dakula na salamat Sir Gramil sa pag-guest mo po dito sa mga programa Kapalibutan ta at Manong Ta. As in syempre kay Director Claudio Yucot na talagang kapag nagkokonta kami na magdi-discuss ng mga programs ng OCD, agad-agad sinda nagtatao sa muya nin guest speaker para makapag-herasin mga impormasyon na may kinaraman sa indang mga programa dyan sa OCD, as in sa mga activities ninda para sa mga tawag dito sa mga sa komunidad. So thank you so much po again Sir Gramil Alexis Nas, at then sa ngaran po kan samuyang mahigos na Regional Executive Director, ako po si Shelo Bernardo, as in inay po ang sa tuwing naging programang Kapalibutan ta at Manon ta. Salamat po. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Manon ta. Kapalibutan ta at Manon ta. Diyos mabalos.